Tortang talong. Hello mga ka-foodies! Today kakain po tayo ng boneless tinapang bangus mga ka-foodies at meron tayong tortang talong, itlog at kamatis at meron tayong suka at ketchup. Ang drinks natin, tubig. Mga ka-foodies, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Amen. Ayan mga ka-foodies, malinis na yung kamay namin, mga tangking kapampangan. Manganta na po. Opo, mga tano po. Amoy na amoy ko yung tinapang. Sarap. Itlog tayo. Itlog muna tayo, guys. Ito. Ay, may ketchup. Oo. Ang unang subo ay para sa inyo mga ka-foodies. Kain po tayo, mga foodies. Lagay ko sa inyo. Kamatis. Ito ang kamatis. Ay. Kamatis. Yung kamatis natin, nilaga. Nilaga siya. Tapos, asin. Ito asin. Asin. Oh, diba? Sarap ng bangus. Sarap. Sarap. Kamatis. Yan. Ito. Tortang talong. Yung talong ngayon mga ka-foodies, napakamahal. No? Sarap pa naman. Ginto yung bilihan ngayon, no? Pati sibuyas, 350 yung 1 kilo, no? Grabe. Ginto na talaga. Ginto. Ay, mga foodies, simbang gabi na mamaya. Magsimba tayo sa mga may oras po. Ayan. Tapos ilang days na lang, Pasko na, no? Kaya kami mga ka-foodies, kapag nagluluto kami, wala na sibuyas. Oo, no? Kasi, isang piraso lang, 15-20. Oo nga. Isang piraso lang yan, ha? Hmm. Ay! Masabaw yung kamatis. Sana all masabaw. Fresh siya ba? Oo nga, sana all. Huwag muna tayo magbaboy, ha? Kasi syempre, ilang araw na lang Pasko na. Kaya kami nagtinapa at kulay. Boneless, may tinik.
Sarap ng tinapa. No? Mm-mm. Oh. Simbang gabi na bukas. Ay, mamayang gabi, mga kapudibis. Sino makabal? Siyempre, unang simba yun. At pangalawang simba. Pangatlong simba, hindi ko na alam. Tulog na ako. Sarap. Dito kasi sa amin, hindi simbang gabi. Simbang madaling araw. Meron Alas din. 4 na hanggang alas 6. Meron din 7 p.m. tsaka 5:30. Choose muna tayo. Nabulunan na ako. Kasi kami, nagsisimba kami sa malaking simbahan. Oo. Oh, malaki ha. Social. Social, malaki. Kala ko ba boneless? Mm-mm. Sa lahat na nagbe-birthday ng December. Happy birthday po. Kay Bianca? Mm-mm. Bianca Esquilio. Happy Yes. birthday. Kay Christopher Esquilio, Oo, happy Christopher. birthday. Kay Dieter Susi, happy Mm-mm. birthday. Nino Carlo, happy birthday. Kapatid namin. Kapatid ko. Happy birthday sa inyo, Bentong! Tikang! Hindi na pa sexy! Tibong! Happy birthday! Kamata ka niyan. Ang galit niya sila. Ano na kanyang pagsunan? Hindi, matutawa ng tao mga yan. Nanungan tayo. Kapampangan, no? Anong handa nila? Ay, tig-isa tayo. Silang ang baalang spaghetti tsaka chicken. Salamat sa mayora namin na nagbibigay ng manok. Meron ba? Tuwing Pasko nagbibigay ng manok yung mayora namin. Ham, wala. Wala. Di ka Tagalubaw kung wala kang Manok. manok. Shoutout sa mga Tagalubaw. Nagbibigay talaga yan. Wow, lubaw. Di ba? Kenin ako. Sarap na ano.
Dahil rice pa. Pero pa. Ayaw na? Yan. Ayaw na daw niya. Gusto mo pa? Yung nag-comment, ayaw na niya, no? Akin na lang. Oo. Ayaw nga, no? Shoutout natin. Shoutout po. Kung ano lang ang kaya. Yun lang, kakainin. Oo. Pero ako, ubusin ko. Yan, taga-ubos talaga. Sarap ng bangus. Huh? Di siya maalat. Ano pa naman? Sarap. Ito pa. Kaya mga kapudibis, naubos namin ang pagkain namin. Napakasarap. Sarap ng tinapa. Ayan. Sa gusto mong bumili ng tinapa, mga kapudibis, punta ka na kayo sa Guagua. Guagua, Pampanga. Maraming tinapa doon. Sarap. Iba-iba. Magkano yan? Mahal din yan. Huwag mo na tanongin. Baka may magtanong. 200 isa. Oo. 200 isa ng tinapa. 400 yung dalawa. Ayan na ka-foodie-biz, naubos po natin boneless tinapang bangus. Ayan, tsaka yung mga tortang talong. At gusto din po namin i-shout out ang mga avid viewers po natin sila. Arlene Masangkay, pinapa-shoutout po yung kanyang baby na si Kehan Josh. Hello, baby! At si Garcy Martin, Leila Mateo at pinapa-shoutout ang kanyang anak na si Donalyn Mateo Perez, Risa Hall Cruz, Michael Diego, Hello po. Gina Jama, Jarlene Giducas from Bantayan Island, Hey, Franz hello. Erica Perez, at kay Noemi Morales Toralde from Abu Dhabi. Ayan. Hello po. At happy birthday po kay Maribeth Luces sa December 11. Happy birthday, birthday po sa po. inyong lahat. And thank you so much po sa suporta po namin. Suporta po ninyo sa amin ni BBM at sa mga avid viewers, silent viewer, at mga nakasubscribe at mga kasama natin mga Pinoy mukbangers. Ayan, thank you so much po sa at inyong Merry lahat. Christmas. Advance Merry Merry Christmas. Christmas. Shout out Leia Payawan, shout out Baby Allison, Regina May Banyares, at saka Hello, si Ate- Cherry May, mga kalisang. We love Merry you all. Christmas po. I love Merry you. Christmas. Makapudibis, Timatibay po. Shoutout po. Merry Tibay, Christmas. we love you. Merry Christmas. Leia pala. Ay, Leia pa yaman. Ate Leia. Jason Laksamana, Yorua Senior Mimi, Mads Ellen, Stella Batusin, Edenia Ensaley. At si Alma Paredes at kay Nanay Babes. Ayan, shoutout po Nanay Babes at Merry Nanay Christmas Susan. po. Merry Christmas. We love you all. Yes, mga kapudibis, meron po kaming Facebook page. At TikTok ng The Foodie Bee, TikTok ni BBM, Instagram ng The Foodie Bee, syempre The Foodie Bee Vlogs, Kusinang Kabalan at Cook Like Crazy. Mag-subscribe at mag-follow na po kayo. Yes, mga kapudibis, kaya kung gusto nyo ang aming videos, please don't forget To like, share, and subscribe. Thank you. We love you.